Hello guys, ayan, ito yung mga stock natin ngayon. Ayan, ngayon is February 15, 2023. Ayan, ayan, madami tayong mga stock. Ayan, napuno natin yung freezer. Ayan, tsaka ay, ito yung mga Pupils tsaka bossing. Ayan, at tsaka yung mga longganisa natin. Ayan po yung mga longganisa natin. Ayan. Yung nakabox na yan ay may-ari na yan. Ayan, 2:15 AM na po. Ngayon lang po kami tinanghali ng gising. Dapat kasi ang gising ng asawa ko is 1 o'clock AM. Kaya lang nakalimutan mag-alarm, kaya ganun. First time na nangyari yung ganun. Sobrang pagod. Ayan. Ngayon pa lang maglilista ng mga order. Ayan. Alas 2 pa lang po ng umaga. February 15. Grabe, tinanghali yung asawa ko ng gising. Sinisipa ako at hindi daw ako nag-alarm. At nauna kasi ako, nag-idlip lang ako ng 11 is na tuloy-tuloy yung tulog ko. Sabi ko sa anak ko, gisingin ako, hindi ako ginising. Ayan. Ayan, ang bilis ng oras. 2:23 PM na. Wala pa, hindi pa nakapagdala. Ayan. Antok kasi kasari. Grabe. Dapat talaga sa amin naka-alarm. Kasi pagka hindi naka-alarm, talagang hindi magigising. Ayun na. Nakakaantok. Gulat ako kasi sabi ng asawa ko, hindi ko daw siya ginising, wala daw alarm. Kaya gulat tuloy ako sa kanya. Kaya, grabe. Minsan, pag biglang gising mo is may hilo ka. Nakakahilo. Ayan, lagi kaming parang mayat-maya, gising. Kunting tulog lang. Ayan. Ganyan lang ako, tambay-tambay lang habang yung asawa ko is nagbabasta ng mga i-deliver niya. Tambay-tambay lang. Anin to? Anin? Ilista yung asawa ko ng bibilin pa niya sa palengke. Kasi minsan hindi talaga kompleto yung nabibili. Ano yan? 4 lang. Mga kasari, lagi kaming ganon. Igising ng 1:00. Tapos mag-idlip ako konti, tapos alas 4 yung alarm ko. Pero ngayon, ayan, mamalayan ko anong oras na. Tsaga lang tayo mga kasari. Ayan, nakapag na yung asawa ko. Tapos na siya maglista-lista. Hindi na ako nyo. Wala. Wala lang.
Lahat yan. Ito. Ano yun? Ito. Ito. Ayan, ito na yung naibasta ng asawa ko. Yan yung unang i-deliver. Ayan, unang biyahe. Unang biyahe yan. Unang biyahe. Ayan, diretso na ako. Bubuksan ko na yung gate. Yung mahiwagang gate. Diba, ang layo namin sa kalsada. Sa loob talaga kami nakakasal. Ayan, maswerte talaga yung mga nasa bungad na presto. Ayan. Ayan. Hindi ito Unang biyahe ng asawa ko. Dilim. Ayan. Ipinipinturahan yung ano namin, yung bakod. Ayan. Ang ganda ng kulay. Pero hindi ko alam kung ididiretso yung pagpintura hanggang doon sa ano. Hanggang doon sa ayan, sasarado muna natin yung dito. Hanggang doon sa ano, sa dito sa amin, sa tapat. Ayan, cellphone muna mga kasari habang hinihintay ko yung asawa ko. Walang magawa. Cellphone muna. Ayan. Ayan, nakapagluto na ako ng almusal. 4 na itlog. Ayan, para lang sa aming 4. Yung luncheon meat, parang ano, nadurog. Paano kasi kinutsara ko yan eh. Kasi ganyan, pag maliit na luncheon meat, ayan, hindi siya mabuksan ng abrilata pagka sa likod. Kasi ganyan ang itsura. Kaya nung kinutsara ko na siya, nadurog. Ayan. Pangalawang biyahe. Kapagluto na ng almusal. Ayan, ang oras ay 3:15. Diba? Bilis ng oras na. 3:15 na. Bilis ng oras. Ayan. Yung box na yan is hindi pa kompleto. Yung nilista kayo ng asawa ko is bibilhin pa lang niya sa palengke para makompleto yung order ni Suki. Ayan, kaya kulang pa yan. Ayan, Kikora. Ayan, nung pag-alis ng asawa ko maya-maya, nag-text na nandun na daw. 3:25 yun. Nandun, sabi niya, dito na, nandun na eh. Ang dala ng asawa ko, hindi yung ano niya. Ayan na yung order niya. Kasi unang dala ng asawa ko, hindi para sa kanya. Ayan, pangatlong biyahe. Ayan, sasarado lang natin yung gate. Nabit lang kung po sana ito. Yung kikwenta, nandiyan din siya.
black. Ayaw matulog. Ulit ka lang eh. Laking box ah. Kaya sa bike tatay. Ayan, last deliver. Last deliver na ito. Ayan, last deliver na ito. 4 o'clock na. Mag-alam na yung ano ko. Mag-alam na yung alarm clock ko. Ang bigat na. Ayan. Ay, ganyan lang. Ingat. Ayan. Ang itsura ng ano ko. Dito. Sunod araw na ako mag-ano. Nag-depras kasi ano. Maraming lang dito. Kapal na oh. Ayan. Ayan, kasi ito bagong deliver to. Ay, bagong ano niya, bagong dala niya galing palengke, bagong deliver yan. Tsaka ito. Bago yan. Itong dalawang ito. Ang susunod na araw na ako mag-depros. Ayan, nagalaw na naman. Oh. Napunta na sa number 6. 5 lang. Ayan. Ayan, konting kusina lang nabawas. Konting kusina lang. Ayan yung ano ngayon. Tapos, kaunting salami lang din. Kasi meron yan dito sa baba salami. Kaunting salami rin din nabawas. Ayan. Yan na lang. Yan yung status ng freezer.